Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Mommy Mariel Padilla, and today we are going to have our first ever cooking show! I am going to share with you guys one of my favorite recipes. Parang nakatikim ako sa ibang food, tapos sabi ko parang masarap yun, tapos dinevelop ko siya. Ginawa ko siyang Mariel style, all natural. Today, we are going to do pininyahang manok or pineapple chicken kung social kayo. Ako, I use the real deal. Ang maganda dito, because the ingredients are so easy to get. I have here, this is the chicken that I always buy. It's from Backyard Farms. This is available at your stand, supermarket. Oh, by the way, bago ang lahat, gusto ko lang sabihin na OA ako sa lahat. Everything I do in life, OA. So, OA din yung lahat ng ginagawa ko dito, OA din. OA sa sauce, OA sa babad, OA sa lahat. Oh, ako na nagsabi, OA. OA mo, okay? Oh, okay, happy, okay? Okay. Okay, so, ang first thing na ginawa ko, ginuce ko muna yung pinya. Diba sa cooking show, I already choose it for you. May ganyan tayo mamaya, okay? Ito for, para kunwari professional cooking show ako. Ito yung, so before, ito here. Binamarinate ko siya dun sa pineapple juice and 1 cup of fresh milk. So, I use organic fresh milk kasi yun ang gusto ko. Yung iba nilalagay nila coconut milk, pero ako I like maraming milk kasi nga, okay ako. You know what? Yung pineapple juice, ginagawa niya siyang mas malambot. Nagiging parang tenderizer siya. Natural pampalambot. So the more mo siya i-marinate, the more siya lumalambot. Ginawa ko na yan a while ago, eto na siya. Okay? So, okay, so we have here all only basic ingredients. We have pineapple, ginger. Another tip, why do I make the ginger? Yung medyo malalaki siya yung hiwa. Because ayokong nakakagat yung ginger. Feeling ko nakakainis pag nakakagat mo yung ginger. So gusto ko, nakikita ko yung ginger para pag nakita ko siya, nahihiwalay ko siya, hindi ko siya nakakain. Pineapple, ginger, tomatoes, bell pepper, carrots. Gusto mo yung pagsabi ko ng carrots, sile, labuyo. And then, of course, lahat ng niluluto ko lagi may garlic and onion dahil Pinoy ako. Diba, ganun tayo mga Pinoy, laging may ganun. Sa dulo, linalagyan ko pa siya ng evap milk. Kasi nga, OA ako. Okay, so are you ready? Let's go! First of all, hindi pala ako yung talagang parang cook na cook, okay? Natuto lang ako magluto nung nag-asawa ako, okay? Kasi sabi kailangan daw. So, ginawa ko. We are going to put the oil. Okay. We will put the onions. Sabi kailangan unahin natin yung onions because mas mabilis masunog yung garlic. Thank you! Kasi kung hindi ko pa gagamitin ngayon yung pot holder na yun, kailan pa? Now we're going to put the garlic again. Hindi kailangan ganito karami. But because OA ako, gusto ko talaga madami. Yes! Perfect! Now, kompleto na yung cooking show natin dahil nahanap na yung pot holder. Oh, first time ko siyang diba? Ay, shucks, nasusunog na. So, ilalagay natin ngayon yung kamatis. You know what? I feel sobrang healthy nito kasi yung pineapple, diba, sobrang niyang healthy. It's fibrous, meron siyang Berlin, parang Chalene. Check nyo, meron siya lang talaga. Tapos lalagyan natin ng ginger. Dapat yun sana yung ginger bago yung tomatoes. Pero okay lang, magsisisihan pa ba tayo? Get ready. Erna! Next thing na gagawin natin, we are going to put our chicken. Okay?
So, pina-fry lang natin siya. Hindi naman natin siya yung parang hintay na maluto talaga. Ibigyan natin lahat ng manok ng moment, okay? By the way, kaya ako sumisigaw kasi malayo sila, nasa labas sila, okay? Kaya naman sumigaw ako, nandyan lang sila. Tapos, by the way, yun talaga yung name niya, okay? Kasi, alam nyo ba, na nasa salitang, bading, yung Erna means pupi. So, nung ini-interview ko siya 10 years ago, sabi ko, sino nabigay sa iyo ng pangalan na yun? Kasi ang tunay niya naman talagang name, Ernani. Again, hindi po ako professional. As in, natuto lang ako magluto dahil may asawa na ako. Kailangan daw marunong. Sabi sa akin ni Ate Rema, yung sister-in-law ko, kailangan pinagluluto daw ang asawa. So sabi ko, ay talaga, ganun ba? O di ako naman, luto naman ako, diba? At saka marami rin mga patak. So ngayon na nandiyan na silang lahat ng mga manok, ilalagay na natin ang ating mahiwagang marinade. Wow! Papalamutin pa natin yan eh. Tapos ilalagay na rin natin ang ating key ingredient, ang ating pinya. Tunay na pinya. Diba? Ang sarap! OA sa pinya! Another thing, hindi ako marunong mag-measure. Hindi ako nagluluto na min-measure ko kung ano lang yung feel ko lagi. Pag minsan, feeling ko kulang ng sabaw, kasi nga OA ako, linalagyan ko siya ng chicken broth para mas may flavor. Of course, kung meron kayong time na kayo talaga gumawa ng chicken broth yung mas maganda. Okay, again, like I said, hindi ako nag-measure. So, ginaganyan ko lang. Ganyan lang. Para lang ako talaga naglalaro. Parang konti pa. Diba? Okay. Parang kaya pa yung konti pa. Ito naman. Ito pa natin ang patis. Ako. Kailangan pag nag-open tayo ng can, anything, hinuhugasan muna. Pampa-extra lasa. Okay. Wow! Yummy, yummy, yummy! Linagay ko na yung lahat ng sila dahil linagyan naman natin ng more milk eh. Diba? So you see, 2 types of milk yung ginamit natin. Isang evap, isang fresh milk. Kasi nga, ang nakaka-fresh sa kulay. Fresh, At saka yung pag pinagsama-sama mo yung mga kalasahan. Perfect! We are now going to cover it and let it simmer for a while. Dream ko yung mag-attend ako ng isang culinary school, ganyan. Tapos, ang hilig, yan na naman yung apron ko, balag na naman siya. Tapos, kasi sobrang favorite ko manood na MasterChef. Dream ko makapunta sa London para kumain sa restaurant ni Gordon Ramsay. Ganun ako ka-fan ng MasterChef. So, feeling ko pag nagluluto ako, nakaka-MasterChef siya. Baka pwede ko nang tikman. Diba? Kumukulo na siya. Malinamnam. It's perfect. Alam mo, hinihirapan ko yung sarili ko. Ilalagay ko na lang dito yung soup. Diba? Alam ko na, kaya ako naanghangan. Dito pala nakalagay yung sili. Kaya pala may kick talaga. Sabi ko, maanghang. Yung pala, ito pala yung lalagyanan ng maanghang. Okay. Maanghang. Pero ko lang masarap. Lalo na dito pag ginawa ng soup. Okay. Okay. Masarap na rin. Masarap.
Okay, happy ako. So ngayon, papalabutin na lang natin yung... Natatawa ako. Papalabutin na lang natin yung carrots. Manghang. Pero pinaninindigan. Manghang. Okay. So, gumuguhit na yung anghang. So, siguro konting minutes na lang to because we're really just waiting for the carrots to get the right tenderness. And now we are going to taste my pineapple chicken, also known as pininyahang manok. So again, I'm not a professional cook, but this is one of my favorite talaga that I personally developed. Okay? So, it has a lot of meat in it. Yung best part, dapat matamis yung iyong pinya. Kasi yung pinya, ang star ng ating Pasko. Siya yung star ng ating dish. Okay? Tapos, favorite ko yung marami pa siyang sabaw. Ganyan. Masarap. I like it. And congratulations to our winners sa ating previous vlog. Congratulations. Alright, so thank you so much. I hope that you guys enjoyed our very first cooking show in our vlog. Thank you kasi kahit hindi ako professional cook, I was able to share with you guys my one of my favorite dishes. So please leave a comment. Don't forget to like this video. And don't forget to tell all your friends. And if ever gagawin niyo po ito, please itag niyo naman ako para konting kaligayahan ko na lang na trinay niyo yung linuto ko, okay? Thank you so much. I'll see you all again in my next vlog.